What's up guys? It's me again, Mommy A. So welcome back to our channel. And for today's video, we'll be having a product review sponsored by Smoot.Liptint. So ayun, if bago pa lang kayo sa channel namin, make sure to like, comment, and subscribe. And ring the bell button dyan sa baba para maging updated kayo sa mga future videos namin. So, ayun na nga, for today's video nga, gagawa tayo ng isang product review. So, these products were sent earlier today. Yan. Ito yung packaging nila. Papakita muna natin. Ayan. Ito yung Instagram account nila. And then, ayan. Smooth. So, hindi siya nag-autofocus, guys. Ang hirap. My God. Sa akin yung focus ng cellphone. Cellphone kasi ang gamit ko. Ayan. So, it comes in 4 shades. Ito sila. Ayan. So, bubuksan muna natin sila isa-isa. Yan, kung nakikita nyo, wala akong ngayon, walang nakalagay sa lips ko ngayon kasi gusto natin makita na kung ano talaga yung magiging itsura nila sa lips natin. Ayan, so this is an honest review. Yan, kung nakikita nyo, hindi pa siya naka-open, naka-sealed pa siya. Ayan, nakikita nyo ba yung plastic? Ayan. So, at the bottom part of the lip tint, andito yung shade niya. And, so nakikita nyo, ang ganda ng packaging niya, guys. Sobrang ganda. Ayan, ito yung pangalan niya and the shade. So, product-wise, sobrang ganda talaga. Sa appearance pa lang ng lip tint, so masasabi na natin high quality siya. So, let's open the first shade. This shade is Cliché. Ayan, so open na natin siya. Ito yung pambukas natin. Para hindi masira yung packaging niya. So, yun guys, talaga akong marunong mag-makeup pa. Kung ano lang yung alam kong gawin sa sarili ko, nakikita niyo naman, wala talaga. Hindi ako marunong. Although may mga gamit ako. Ayan. So, ito siya. Open na natin. Wow! Ang ganda ng kulay niya, guys. Ito. Ayan. So, ito yung wand niya. And then, ito yung bottle. So, hindi muna natin siya ito-try. O-open muna natin sila isa-isa. So, again, this is the shade Cliché. So, next one is ayan. Nakita nyo, hindi pa talaga sila nakabukas. Ngayon ko pa lang talaga sila makikita. Ayan. Ang ganda talaga ng packaging niya. So, this one is the Rebel shade. Ayan. Hindi pa naka-open. Naka-seal pa siya. Ayan. So, open na natin. So, this is our second product review, guys. So, thank you so much pa sa mga nagsisponsor sa atin. Kahit baguhan pa lang. Ayan. So, open na natin siya. Ang ganda ng kulay nito. Ayun. Ang ganda niya, guys. Ang ganda ng color. So, lahat pala ng color niya nude, no? Ayan. So, this is close to red brown. Kasi hindi siya ganun kita sa camera natin. Pero ganun yung color niya. Parang red na brown.
Ayan, compared dito sa cliche, ayan yung color niya. Hindi masyado makita. Baba pa ng quality ng gamit natin na camera na pang vlog. Ayan, so next one is, hindi po masyado makita guys. It's the shade Vogue. Vogue ba to? Vogue. Vogue, ayan. Ayan, ang ganda. Ang ganda talaga. I can't get over the packaging, guys. Ang tagal mag-product review ni ate. Ayan, so ito siya. Ang ganda ng color nila. Grabe, ayan. So, mamaya ko itatry lahat ng colors sa lips ko. Ayan. Again, this is the shade Vogue. So, next one is ito. Let's see, what shade is this? So, it's the Rogue shade. Ayan. Nakasil pa siya. Ayan. Sobrang ganda ng packaging. Ayan. So, open na natin siya. Ayan, guys. Ang ganda niya. Oh my God. So classy. Ayan. So, ito yung, again, and this is the Rogue shade. Ayan. Nasa bottom part yung mga shades nila. Ang gaganda, guys. Puro nude colors. So, sobrang on trend talaga ng nude color ngayon. So, ayan lahat sila. Again, thank you Smoot.Liptint for sending me this PR package. And, ayan. So, ito try na natin lahat sila. Ang gaganda ng kulay. Ang ganda talaga ng kulay, guys. Sorry.